makipagbalikan ka na kay Chloe. Akala ko ba hindi mo mahal si Chloe? Magkano ba yung utang niyo sa kumpanya nung dati ni Chloe na yan? 5 million. May mga bagay sa mundo na minsan kailangan nating gawin. Travis, kailangan ko'y ikaw. Coco. Travis, ano yun? Mahal kita. Goodbye. Direk, eto na nga. Hindi makakarating si Christine. May sakit daw siya. Ano? Diyos ko, kabobotox ko pa lang naman. Kaya naman pala ang tigas na mukha mo, Direk. Grabe ka din. Che, bahala ka nga dyan. Birula. Did I hear it right? Kapag next time wala pa rin yan, I'm gonna call Kylie. Hindi pa artista, primadonna na. Mimi. Yes, Sir Ron. May number ni Christine. Meron ko number ni Christine. Send mo sa akin. Ba't sa address? Alam yung address eh? Mapo. Kulit? Si Kulit ba yun? Brad! Nakita mo ba kung saan dumaan yung babaeng nakaputi, yung kakadaan lang? Ah, yung di kagandahan? Basta yung kakadaan lang, yung ngayon lang. Si Coco yun, yung anak ni Jeffrey, na panadero na sa kabilang barangay. Yung panaderya dito, di ba? Oo, yun na nga. Si Kulit nga. Oo, Kulit ang tawag sa kanya noon. Oh, saan kaya siya pumunta? Tingin mo. Dumiretso ko ka dyan, tapos kumaliwa ka. Okay, pare. Sige, salamat ha. Thank you. Sama niyo na ako, Tay. Joke. Tay, meron akong gusto ng kwento sa inyo eh. Medyo heartbroken kasi tayo ngayon, Tay. Akala ko kasi magtutuloy-tuloy na yung something namin ni Travis eh nabokya pa. Tapos pinili kasi niya yung Konyo Chloe girl na yun. Pero alam mo, Tay, hoping pa rin tayo. Alam ko na may nakalaan talaga para sa akin. Di ba, Tay? Kulit? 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 Hey, Ron? Ron. Si Ron, yung batang pulubi na binibigyan mo lagi ng tinapay noon. Ay, sandali, seryoso. Ikaw si Ron, yung batang maliit na uhugin na payat na hingi ng tinapay? Mm-hmm. Ikaw yung Ron na... Seryoso? Ako nga. Sandali! Liga nga dito! Ron? Oo nga. Ano nangyari sa'yo? Laki ng ginawa po mo! Ganun pa rin tsura mo! Oy! Di ka na uhugin na! Ikaw nga! Patingin nga! Tangkad mo na! Ay, naku! Alam mo ba na sobrang idol kita? Alam mo ba na sobrang tagal kitang hinahanap? Eh, tsaka nga pala, ano nangyari sa'yo nung nagkawalaan na tayo? Ah,
Hindi, meron nag-ampon sa akin na isang missionary group, tapos pinag-aaral nila ako. Pero kulit, I'm so glad na nakita kita ulit. Sobrang saya ko. Ako din. At may surprise ako sa'yo. Surprise? Meron ako surprise sa'yo. Dahil dati, ikaw lagi nagbibigay ng tinapay sa akin. Ngayon, ako naman nagbibigay ng tinapay sa'yo. Wow! No? Ano kayang ginagawa ni Travis ngayon? Siguro, masayang-masaya siyang nakikipaglandian sa Chloe na yun. Ano na kaya ginagawa ni Coco ngayon? Masaya kaya siya sa bagong trabaho? Ay! Coffee? Coffee? Alam mo, Chloe, kaya ako nene-nervous eh. Dahil sa kaka-coffee mo. Travis, what's wrong? May problema ba? Don't tell me iniisip mo na naman yung pangit na babaeng yon, ha? Pwede ba, Chloe? Don't start with me again. Travis, hindi pa ako tapos eh. Bumalik ka nga dito! Come back here now! No. Hirap talaga maging gwapo. Travis! Travis! May sinasabi ka ba? Sorry. I can't repeat that. Travis! Travis! Dito ka nakatira? Oo. Parang gulat na gulat ka. Eh, kasi ito rin yung address na binigay ni Christine kay Mimi. Si Christine yung partner ko sa Forever Glow. Ah! Si Christine! Of course, I know Christine. Oo. Ako yung PA niya. PA ka ni Christine? Oo. Kaya, eto siguro yung binigay niya na address. What a small world! Pero at least, masaya ako kasi alam ko na kung saan kita palagi bibisitain. Bibisita ka? Sige, pero dapat hindi ka basta-basta susulpot, ha? Dapat paalam mo muna. Bakit? Ano ba yan lihim na tinatago mo, ha? Anong lihim? Walang lihim. Siyempre, gusto ko lang na ready ako pag parating ka na. Basta, it's a girl thing. Okay. Imagine, ang tagal kitang pinantasya, Heron. Yung pala, matagal mo na akong hinahanap. Kaloka! Alam mo, Christine, walang makeup artist na mahihirapan mag-ayos sa iyo kasi naturally beautiful ka. Walang dapat itago. Walang dapat i-highlight. Walang dapat i-contour. Ito talaga si Direk. Ano ka ba? Parang ako lang. Ganyan na ganyan ako, kabataan ko. Thanks, Direk. Ay, oo nga pala, may nagbigay sa akin ng chocolate. Ano gusto mo? Ay, thank you. Ito na lang. Ayan, share tayo. Sige. Salamat. Bigyan ng fan kanina sa labas. Salamat. Alam mo, hindi ka lang talaga naturally beautiful. Napakabait mo pa. Thank you. Thank you, Direk. Sige. Hi, Heron! Ready na si Christine. Okay na siya. Okay, Direk. Hi. Christine, I am happy to see you again. Uy, sorry nga pala, hindi ako nakapunta the other day, ah. It's okay, it's okay. Importante, nandito ka na ngayon. And by the way, alam mo, pumunta ako dun sa address na binigay mo kay Mimi sa Herrera Street. Herrera Street? Mm-hmm. Talaga? Actually, yun yung address ni Kulet. Yun!
Yung PA ko. Eksakto. Bakit? Christine, siya yung babaeng matagal ko nang hinahanap. Thanks to you, nahanap ko na siya at last. Nakita mo na si Colette? Opo, hindi, Lolit. Nung pinuntahan ko si Christine sa address na binigay niya kay Mimi. Talaga lang, ah? So, bakit mo siya hinanap? Well, dahil siya yung babaeng laman pa rin ng puso ko. At siya yung babaeng gusto kong pakasalan. Diyos ko, Lord! Di ba ako nananaginip? I think I have to do something about this. Akala ko itong si Christine ang kalaban ko. Ang kulat na yun pala. Alam mo, Brava, totoo pala yung kasabihan, no, na when God closes a door, He opens a window. What do you mean, girl? Eh, kasi nawala man sa akin si Travis, umabalik naman sa akin si Ronron. At least, di ba, medyo naibsan yung kalungkutan ko. Tsaka, Brava, salamat, ah. Salamat kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ko malalaman na si Heron pala si Ronron. Actually, tinulungan ko lang naman yung good karma mo, girl. Pero alam mo, naiinis ako sa sarili ko, eh. Ha? Eh, bakit naman? Eh, kasi si Heron. Si Heron na ang tagal-tagal ko ng love. Andiyan na siya sa harap ko. Pero si Travis pa rin talaga yung kinukulit ng puso ko. Kakainis, di ba? Hay nako, sinabi mo pa, girl. Ako man, walang tulak kabihin sa dalawang yun, no? Kasi parehong si Concepcion ang mahal nila. Not the beautiful Christine. Medyo lamang lang nga si Heron sa looks department, pero aminin mo, malakas ang sex appeal ni Travis. Kaya nga hinahabol-habol siya ng bruhang Chloe na yun. Di ba? Ay, may kumakatok, Brava. Sandali ba kasi Heron yun? Dali lang po. Hi, pwedeng makausap si Colette? Ako po si Colette. Ikaw si Colette? Sure ka? Opo, gusto niyo po makita yung ID ko? Hindi lang ako makapaniwala na ikaw yung Colette na kinababaliwan ni Heron. Dahil po ba sa beauty ko? Mas nakakatawa yan. To be frank, yes. Colette, I'll be straight to the point. Do you really care about Heron? Yes naman po. Kaya nga mahal niya ako, eh. Kasi nung bata pa lang kami, pinakita ko na sa kanya that I care for him. How nice. Kung gayon, layuan mo siya. Dahil hindi nababagay ang tulad mo, makakasira sa kanya. Pag nalaman ng mga tagahanga niya na isang ikaw ang kanyang girlfriend, abay matuturn off itong mga to sa kanya. Makakasira ka sa image ni Heron. Mababawasan ang mga milyon-milyon niyang mga tagahanga. Hindi ba mas hahangaan siya nun? Dahil sa kagwapuhan ni Heron, kahit sinong babae, pwede niyang makuha, pero sa isang kagaya ko siya nagkagusto. Isa lang po ang ibig sabihin nun.
alam ni Heron na mas importante ang pangloob kesa sa panlabas. Di ba mas kahanga-hanga yun? Hindi, ang mas importante yung panlabas dahil nasa labas tayo. Basta, layuan mo siya dahil hindi na babagay sa kanya yung derechahan pangit na tulad mo. Sinong pangit? Ay, Diyos ko, dalawa na sila. Tabi kayo, Lord. Kayong dalawa. Kayong dalawa? Kasama ka. Lahat tayo. Shit! Hoy, ang ginagawa mo dito, may nakalimutan ka ba? Oo, ang puso ko. I really, really love you, Coco. Wala ka namang nararamdaman para sa akin. Mahal na mahal kita eh. Please. Travis? Heron. Sandali. Magkakilala kayo? Oo naman, kilala ko yan. High school pa. Playboy niyan eh. Playboy? Ikaw? Oo. Ikaw, geek. Ay, sandali, teka. Ano nangyari? Sino yung geek? Ikaw yung geek. Ikaw yung playboy. Teka lang, anong ginagawa mo dito? Ba't magkasa... Wala na kayo ni Chloe? Handa akong pakasalan. Si Coco. Sandali nga. Kayo pa ni Chloe? Ano ibig sabihin nito? Pang-relievo lang ako pag coding ka, ganon? Coco, makinig ka sa akin. Sabihin mo lang na mahal mo ako. Hihiwalayin ko si Chloe para sa'yo. Please, handa akong pakasalan ka. Mahal na mahal kita. Ikaw, sabihin mong marami kang pera. Pero pagdating sa itsura, di naman hamak na maghawig lang tayong dalawa. Hoy, Travis, kilalang kilala kita, no? Kaliwat ka na yung chicks mo. Rapis lang, pwede mo magmunang paglaruan to si Kulit. Lala, ito babaeng papapakasalan ko. Heron, nung high school yun, oo, inaamin ko, babaero ko. Pero ngayon, hindi na. Handa akong pakasalan si Coco. Sandali nga! Please, huwag niyo akong pag-amayan! Nasasaktan ako. Sige, Kulit. Pwede bang sabihin mo na sa mokong na to na ako na talaga pipiliin mo? Di ba sabi mo matagal mo na ako, idol? Listen to me, okay, Coco? Ha? Remember this. You had Heron at your best. But you had me among the rest. Kulit, remember this. You had me at hello. Sandali. Remember this. I'm just a girl standing in front of you. Asking them to shut up! Ano ba, guys? I need space! I need space! I need time to think! I need space and time to think! Make my day! Hasta la vista, baby. Oh, Captain. My Captain. Alms. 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 Give me a piece of bread. Spare me a mercy. Ate. Kuya. Pangkain lang po. Para niyo ng awa. Coco,
Sayang, hindi na kami magiging one happy family nitong... nitong dinadala ko. Buntis ka? Oo, Coco. Si Travis ang ama. Travis! Ay, pagtatapat ako sa'yo. Ako si Colette.